Dominado sa Estorador, nagtataka lang ako bakit ang daming mga Pilipinong gusto makapunta sa US kaysa sa kalapit na bansa. So yun nga, 'di ba? Yung America is land of opportunity. What's going on guys? Welcome back to my channel. Kung ngayon ka lang napadpad sa channel ko, ako po si Vince, Filipino YouTuber dito sa US. So I create different videos about my journey here, yung mga buhay Amerika at yung mga Filipino living the American dream. So kung ganun yung mga content na gusto mo, please click the subscribe button, or kahit hindi mo naman gusto, no, sana sumuporta ka. So please click the subscribe button, notification bell, para updated ka every time may bago akong upload. So I upload videos every Wednesdays and Saturdays around 12 to 1 PM Manila time. Sumasagot tayo ng iba't ibang mga comments sa last video, kaya huwag na natin patagalin, simulan na natin. Raymond dela Peña, ngayon Sir Vince, naintindihan ko na sinasabi ng mami ko na hindi sobrang dalit dito. Oo, totoo nga, mahirap din, hahaha. Alam ko natin na mas mahirap sa Pinas, pero yung iniisip natin na madali sa Amerika, hindi din. Depende sa kung anong buhay meron ang pamilya mo. Kung simple lang kayo, dapat todo kayod ka dito, at tipid kasi ang hirap din mag-survive. Bawas lang na expectations tungkol sa Amerika. Hindi siya nagdi-discourage, nagsasabi lang ng totoo. Hindi din sobrang dali buhay dito, kundi kung aasa ka lang sa mayamang bansa. At hindi magtatrabaho, tatamad-tamad ka dito. Gutom din ang kahinatnan natin sa Amerika, mas malala pa, homeless, grabe rent ng apartment dito. Kaya ngayon, ako naka-roommate lang. Dahil sa totoo lang, hindi ko afford mag-rent ng sariling apartment ngayon dahil sa laki ng bills every month. Pero laban pa din. Ingat palagi Sir Vincent, God bless. Alam mo Raymond dela Peña, natumbok mo lahat bro. So totoo yun, maraming nag-iisip sa Pilipinas na nasa Amerika ka naman eh, dollars yung kinikita mo, padala ka naman dito. Yes, may patago tayo guys. Mahirap din kasi parang yung sinasabi, dollars nga yung kinikita dito, pero dollars din yung bilihin. So, parehas lang siya. Yung mga bata dito guys, like mga 18 years old above, karamihan sa kanila nag-move out na, umalis na ng bahay. Tsaka hindi na sila nagpapasuporta sa mga magulang nila kasi parang yun natin culture nila dito. Hindi man lahat, no? Kasi meron din namang iba na kahit malaki na tinutulungan pa rin ng magulang, syempre. Pero, ang sinasabi ko, yung kultura natin Pilipino, di ba? Kahit ang tanda na natin, nandun pa tayo nakatira sa mga magulang natin. Dito, hindi. Kailangan mo mabuhay dito. Yun nga, para mag-survive ka. In short, kailangan mo tumayo sa sarili mong paa. So, Raymond dela Peña, alam mo na, napifeel mo na ngayon, di ba? For sure, marami ka namimit na nagto-2 jobs, iba nga 3 jobs pa eh. Kung nasa Pilipinas, marami umaasa sa hingi, ganyan. So, dito hindi ganun. Kailangan matuto kang tumayo sa sarili mong paa. Galardo Cyrus, C. Nax, para na talaga akong itinadhana sa US. Talaga ba? I don't care kung gaano man kahirap magtrabaho dyan. Yan, sir. Gusto ko lang talaga ng new environment na makapagsimula ulit. Keep on going, bro. Tama. So, Galardo Cyrus, C. Pag dumating na yung time na, yun nga, pupunta ka na ng ibang bansa, ma-feel mo talaga yung diferensya. Kasi unang-una, iba yung environment. Lalo kunyari ibang lahi, diba? Siyempre, iba yung salita nila. So, magaling naman tayo mag-English. Pero, iba yung ano, iba yung way of living, yun yung perfect term, iba yung way of living dito. Tapos may mga marirealize ka, minsan, ay sana ganito rin sa Pilipinas, tapos marami akong ganun moments na sana ganito rin sa Pilipinas. Like yung mga disiplina ng tao, yung way of living nga dito. So yung mga etiquette, kumbaga, maraming mapapansin mo yun pagpunta mo dito. Jandel Di Mayuga, malapit na ako makagraduate Kuya Vince this year sa college. Oy, congrats in advance, Jandel Di Mayuga. Sana makakuha rin kami passport this year agad, hoping. So pagkuha naman ng passport, madali lang yun. Isingit mo na sa free time mo. Maria Rachel Roman, hi Kuya Vince, hello! Ang cool, meron palang ganyan na store dyan. Lalo na if you're in a budget, and pwedeng pagpasalubong yung mga damit at shoes dyan. Hey, I enjoy at lagi ko tinatapos yung vlog mo kayo. So, thank you naman, Maria Rachel Roman. Stay safe and God bless always. You as well. So, tama. Punta ka dun sa Ross. Ang daming mga branded na damit na mahal sa Pilipinas. Dito, maaabot mo lang sa murang halaga. Pero seryoso, ang mura dun. Marami yan, hindi lang yung Ross. Merong PJ Max, Marshalls. Nandun yung mga Nike, Adidas, Champion, Fila, Puma, yung mga gusto nating brand nandun. May mga Michael Kors pa nga eh. Kate Spade, ano pa ba? Basta, marami. G, Paps, ask ko lang, alam ko medyo malayo sa'yo dyan, pero try ko lang. Anong mga short courses for medical field ang pwedeng kunin sa LA? Salamat, Paps. God bless, watching from Jeddah. Shoutout sa mga taga Jeddah, Saudi Arabia, mga kababayan natin dyan. Hello po sa inyong lahat. At sa'yo, G, shoutout to you, bro. Maski hindi ka nagpa-shoutout pala. Kala ko nagpa-shoutout ka. So, regardless naman, kahit hindi sa LA, ano ba yung medical field na short course? I think ang pinaka-in-demand na is yung CNA or yung Certified Nursing Assistant. Yun na yung parang pinaka-in-demand na short course. Meron din nababanggit sa akin yung mga kaibigan ko dito, patient transport. Yun nga yung maglilipat ka ng pasyente from one location to another na hospital or siguro sa ambulance. Hindi ko sure, pero meron ganung term, patient transport. Pero I think mas malaki yung sweldo nung CNA, yung mga Certified Nursing Assistant, kasi yun nga, may training yun, tapos hindi naman yata ganun kamahal yung training. Mura lang yata yun. Kayang-kaya mo yun, again, CNA, try mo yun. Si Scar Daniela, Kuya Vince, kung magbabalak po mag-ibang bansa, tulad dyan sa Amerika, magkano po kaya ang dapat na halagang mayroong dala? So, pocket money. Si Scar, so yung sa akin, yung pocket money ko nun, 300k pesos ah. 300k dollars. Grabe, no? 300,000 pesos yung dala ko nun dito. So, yun yung parang pinang-start namin. Kasi pagpunta mo naman na dito at kung meron kang relative siguro na mapagstayan, like ilang months lang hanggang sa makahanap ka ng work at sa unang sweldo mo. Feeling ko mas madali yun. Dominado sa Estorador, per hour ba pwede na kunin yung sweldo sa work sa US o per day, week o month po ba? Per day, kung gusto mo per day makuha yung kinikita mo, pwede ka magano yung deliver ng food, yun nga yung mga Uber Eats, DoorDash, basta mag-deliver ng food. After mo ma-deliver nga yung pagkain, pwede mo na kagad i-cash out yun kasi nasa app yung ano transactions, so yung mga earnings, pwede mo na kagad i-transfer sa bank account mo. Pero kung yung trabaho talaga na full-time regular, like sa mga office, sa mga naging work ko dito, every 15:30 or every other Friday yung sweldo. So, twice a month yung sweldo, like yung usual. Bernabe Escudero Jr., Sir Vince, pinapakuha ako ng CNA ng ninong ko pagdating ko sa Chicago, then tsaka po ako mag-work sa company niya. Then, naka-working visa naman daw po kami. Iba pa po ba yun sa migrant or immigrant? Iba yun, kasi kung working visa yung ibibigay sa'yo, yung working visa, yung term nun is, or expiration niya is, yun nga, good for 3 years lang yun. Pero, pwede yata extend yun. Yung immigrant visa, iba naman yun. Yun yung mga green card holder or yung mga permanent resident. Yun yung kami. So, 10 years yung validity nun. Tapos, kapag 5th year mo na, yun nga, after 5 years, pwede nang mag-apply ng citizenship. So, yun yung kinaibahan. Yung mga working visa, 3 years yung validity nun, extendable yata yun. Pero yun, hindi pwede mag-apply ng citizenship. Yung mga naka-immigrant visa naman, or mga green card holder, or permanent resident, yun yung pwede mag-apply ng citizenship after staying for 5 years. So, yun. Miggy Van Lopez, magkano mga gadgets dyan, Kuya Beans? Hindi ko alam. Pero, worth buying po ba na bumili dyan ng latest release ng mga gadgets dito po? Kasi sa Pinas, almost $15, $80,000, yun yung iPhone. Oo, kasi yung pinsan ko, share ko lang, yung pinsan ko, nag-chat sa akin before, magkano daw yung, kunyari, MacBook dito, magkano AirPods, magkano, enjoy mga Apple products. Para mas mura dito ng, in pesos na, mas mura dito ng 5,000. Kunyari nga, 80,000, dito 75,000 pag minonvert. So, mas mura dito. O, siguro, well, it makes sense kasi dito naman galing yun. So, ito, papakita ko sa inyo, magkano ang new iPhone. So, iPhone 13 Pro. Tingnan natin magkano. So, ayan, ang iPhone 13 Pro dito ay, tingnan natin na iPhone 13 Pro, yung blue, kunwari lang guys. Yung pinakamababa lang, 128GB. Tapos, buy a new phone. Tapos, yung unlock. Do you have a smartphone to trade in with Apple? Let's say no. Oh, wala tayong kukunin. No Apple coverage na para rekta na. So, ayan. $999. iPhone 13 Pro. 128GB. Around $50,000 lang. So, yun. Kapag i-cash mo daw. So, yun po. Miggy Van Lopez. Veronica Agura. Magkano po to yung house nyo? Total price. Down payment at monthly po. Thank you, idol. Lahat talaga. So, range na lang. Last year nabili namin to. End ng February. Tapos lumipat kami dito March. Around $370,000 lang, tapos 10% na down lang. Tapos yung monthly, hindi ko na sasabihin nyo exact, basta less than $2,000, yun. Akesha de Paz, Kuya Vince, yes, di ako nag-skip ads, basta ikaw. Wow. Happy New Year, oy. Happy New Year, Akesha de Paz, thank you. Marami bang Filipino sa Kansas? Magkano minimum wage doon, Kuis? Pag ba binigyan ka ng mga $500 or $1,000 dyan, mabait sila considered? Hey, I'm confused. Yung sponsor parents ko kasi, sponsor parents? May ganun pala. Yung sponsor parents ko kasi, gusto ako padalan pera, kaso nahiyaan naman ako. Hehe, baka malaking halaga sa kanila. Ah, yung parents mo, sponsor parents. Oh, parents mo na nandito. More power to you, Kuis. God bless. God bless you too. So, marami bang Pinoy sa Kansas? Feeling ko konti lang. Mas marami pang Pinoy sa Cali, sa New York, Hawaii, at dito sa Chicago. Usually, nakikita sa Google kapag sinesearch mo ilang population ng Pilipino sa certain state. Hindi ko makita sa Kansas. Siguro hindi ganun karami. Hindi ko sure talaga, sorry. Tapos ang minimum wage sa Kansas as of 2021 ay $7.25 per hour. So, ayun po. Tapos kung bibigyan ka ng $500 or $1,000 ng sponsor parents mo, okay yun, no? Sa mo pupulutin ng basta-basta lang yung $500 sa $1,000, diba? So, mabait sila. Yes. Dominado sa Estorador, nagtataka lang ako bakit ang daming mga Pilipinong gusto makapunta sa US kaysa sa kalapit na bansa. So yun nga, diba? Yung America is land of opportunity. Maraming mga migrants or yung mga immigrants umalis sa mga sarili nilang bansa para mag-succeed sa life. Yun nga, looking for, you know, opportunities to succeed. So yun. Dominado sa Estorador, mahirap po ba makapunta sa US kapag wala kang kakilala o kamag-anak? I don't think so. Kung meron talagang opportunity sa'yo, maski wala kang kakilala or kamag-anak, makakapunta ka dito. Pero syempre mas okay kapag meron. Pero hindi naman all the time na porke may kakilala ka dito, eh, mas madali na. No, I mean, hindi ganun palagi. Deathclaw, nainis talaga ako dun sa mga tao dito sa Pinas na ang view ay kumikita ng $, isasabihin ang yaman-yaman mo na. Tapos mayroon pa sabihin, mayabang, hindi iniisip yung pagtitiis at pagtitipid ng mga tao nasa ibang bansa. Medyo, ano, galit na galit si Deathclaw doon. Hindi, joke lang. Ayun, again, hindi naman porke nandito eh sobrang yaman, mayaman, mayabang. I mean, hindi naman ganun. So, alisin nyo yung thinking na ganun. Kasi, karamihan din ng tao, mayroon ding mga mahirap dito, mayroon mga homeless dito. Mga tao dito nagtatrabaho 2 jobs, 3 jobs. Feeling ko nga mas relax pa sa Pilipinas eh. Kasi dati ako nakakapag after work ko, o sumasyat kami, nagbabar kami every night. Tapos, every weekend, nakakapag-football ako, nakakapag-badminton ako. Alam mo yun? So, ngayon walang ganon. Kailangan talaga kumayod lang ng kumayod. As in, wala. Iba-iba yung, kumbaga sa partihan lang din, walwalan. Iba-iba yung boy sa Pinas. Maraming mag-a-agree dito sa mga taong nakapunta na sa ibang bansa, nakita nila paano yung buhay doon. So, for sure, makaka-relate kayo sa akin. Dominado sa Estorador, ano po yung mga sideline dyan? Mahirap ba o hindi? Wala namang madali sa trabaho eh. Lahat yun nakakapagod. So yun, di ba? Kailangan paghirapan mo. Well, sabi nga nila, hindi mo naman kailangan paghirapan para mag-earn. You just have to be wise. Pero in reality kasi kapag nag-work ka naman, lalo ito, yung mga sideline, ganyan, nakakapagod siya. So hindi siya madali. Alan Nadal, second to comment, wala lang. Ross, dress for less for the win. Yes, sir. Doon kapag medyo tight yung budget mo, punta ka lang sa Ross. Makakabili ka ng mga gusto mong bilhin. So that's it for today, guys. Maraming salamat sa panonood. Kung tinapos mo yung video without skipping, thank you so much. Sa mga nag-comment sa last video, thank you. Kung hindi ka pa nakasubscribe, please click the subscribe button again. Click the notification bell so you're updated every time may bago tayong upload. Wednesdays and Saturdays, 12 to 1 PM Manila time, yung upload po natin. Pansin nyo today, wala tayong ganap. Kasi, again, sa mga bago dito, di ba, normally meron tayong ganap muna, gala muna. Papakita ko sa inyo yung Boy America. Tapos, tsaka tayo magko-Q&A like this. Pero today, wala muna kasi medyo mahaba yung mga sinagot nating comments. Ayoko namang kunin na yung buong araw nyo na naman, diba? So sa mga nakaantabay palagi, maraming salamat. At sa mga hindi tayo iniiwan, at sa mga nagsishare ng video natin, thank you so much. Really appreciate it. Sa mga nagsubscribe na, thank you. Kapag hindi ka pa nakasubscribe, bro, 2022 na, subscribe na. Share this video. Give this video a thumbs up kung kahit papano napanood mo tong video. Give it a thumbs up. And don't forget to follow me on my social media accounts, guys. Magkita-kita tayo on my next video.